mga KaPour, mga KaFix, disclaimer lang, yung pattern na nakapost dun sa thumbnail ko, hindi siya actually yung magiging laman ng mga videos. Pero after a while, ilalabas ko rin kung paano yung ginawa. Medyo mahirap talaga siya. Yun lang. Pa-like and subscribe and share na rin. Shoutout Sanremo. A few moments later.